naliligaw ka lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe. Press the bell for notification para updated ka sa aking mga vlog. Don't forget to like, share, and comment. Para di kayo mapanisin mga laway nyo dyan. Alright. So, ayan na nga. Good morning sa inyo, diha? New Zealand, Philippines, Norway, kung asa pa kadapitag, butang sa Ginoo, maayong adlaw, maayong gabi, o maayong good morning nga, di ba? So, to this vlog, may ituturo po ako sa inyo na tatlong stepping, my love, stepping, yeah. Tatlong exercises lang yan, my love, very easy, and it's just very follow along the road. So, unang exercise natin gagawin, very simple lang eh. So, sabta lang po ninyo, my love, ha, kay it's very difficult the situation, my love, kay alam nyo naman, alam nyo na, di ba, ako ang fitness instructor, ako pa ang camera woman, lahat. So, kayo na mag-adjust, kayo man ang gagaya. Okay? So, ituturo ko lang sa inyo. So, ang una po, my love, ganyan lang, my love, ha, yung paa natin. So, ang paa natin, my love, ang paa, so, ganyan lang yan, my love, ha. Hi! Ganyan. Tuk. Tak. Hi, thank you. Okay? So, sundan nyo yung paa, my love, ha. Pak. Tak. Tak. Ganun. Ayan. Excuse me, bata. So, tingnan nyo yung paa, my love, ha. Yung paa mo na yung position, my love, okay? So, ganun. Pak. Ingon, ano na siya, my love. Oy, bata, nawala na po sa camera, bata. Pasensya na po sa interruption, ha. Ganun. Basta na to, nawala na po. Pak. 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 Naghanag tiil, ani, oy. Okay. Okay, my love, sa kamot na punta, my love, ha? Sa kamot na punta. Anak lang, okay? So, position. Pak. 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 Ganun, diba? Usap na po, usap. Ingon, anak na siya, my love. Okay, balik na ka, balik. Usap na po, ha? Okay? 1, 2, pak. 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 Ganun. O, diba? Okay, from the sinugdanan ta, my love, half. Diba? Sayo na kayo, my love. Oy, balik. 1, pook. Mura ka nagballerina ni my love. 2. Oh, diba? Perfect sayo na, my love. Okay. Ikaduha na itong exercise, my love, is mura ka nag-kiyod-kiyod, my love. Kiyod-kiyod style rin siya, my love. Pero, dilig yun na inyo nga kiyod-kiyod nga lain nga kiyod-kiyod, my love, ha? Lain po na yung ginahuna, my love. Oy. So, yung nani, na siya, my love, ha? My love, ha? Love. Oh. Mura ka nag-spaghetti, pababa. Spaghetti, pababa. Balik na po, ay, baliktad na po di ay. Spaghetti, pababa. Spaghetti, pababa. O, diba? Sige, anak, tumkamot no. Pak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ana, my love, tumkamot. With feelings, my love. Tingnan na ang with feelings, my love. Poop. Balik na po. Ay, baliktad na po. Ay, tuyok na po di ay. Sa mukha ay. Tuyok. Okay. 1, 2, 3. Oh, don't forget to engage your abs, my love, ha? Ana siya. Trick. Ana. Okay. Oh, diba? Simple kayo, my love. Unya, ang ikatulo na tong exercise, my love. Hook. Alright? Hook. Kita nyo yun? Hook.
ang kamot. Ang kamot, my love, ingon na siya naman with feelings ni my love, ha? With feelings ni my love, okay? So, position. Okay? So, position ta, my love, be. Sa mukha ko cameraman, oy. Manghayran ko cameraman ako, be. Kanang libre lang, kasi mo volunteer di, ha? Walang ko ikabayad, libre lang. Okay? So, position ang kamot, my love, ha? Ang tiil, ingatuon ang tiil, my love, ha? O, sige. Ganyan ang kamot o ang kamot. Okay? So, 1, 2, 3, 4. With feelings in my love. Peck, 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 peck. Unya, ang lubot. Pakita na ang lubot sa posisyon. Oh, yeah. Okay? Ikutas ko my love, yun yung puk-puk-puk-puk-puk, hindi ba? Yung puk-puk-puk-puk natin my love, ikutas ko sa puk-puk-puk-puk natin my love. Okay, yun na nga. So, nakuha niyo yung tatlong exercise natin my love. Hindi ko na balikon my love, kayo na ang bahala ha, kayo na ang mag-adjust, kayo na ang magbahala, o kayo na mag-lili-lilian na. Okay, so, kung naligaw ka lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe. Press the bell for notification para updated ka sa aking mga vlog. Don't forget to like, share, and comment. Pud mo, oy, para di yan mapanis yung mga laway nyo dyan. Alright, ma-shoutout ko sa akong mga membro, kaya members is life yan, my love. Okay, yung mga membro natin, mahalin natin yan, my love, dahil sila yung nagbibigay buhay sa channel kung ang content mo na walang kakwinta-kwinta. At least, may members tayo, diba? So, shout out! Fishy Rhymes Art, ayan. Filialin Pahinogon, Janice Cabarubias, ayan. Desiree Iba Vlog. Kisa pagalit ko, MP Channel Salik. Hana sa aking channel. Number 6, ano pa yun? Lawis with Channel. Okay. Marga Isgi. Ray Amador. Margis TV. And of course, Mississippi 2019. Akong mga membro my love, bisitahin ang channel my love, ha? Check the channel and subscribe po mo sa ilang mga channel my love. Kaya naamon po sila mga lain-lain klase nga content. Malay natin, magustuhan ninyo, di ba? Wala maging posible sa atin. Remember, be happy because health is well. Thanks for watching. Yes! Nag-tutorial ko dire, kay may nalang natay centavos musulod sa to ang ads. Hoy! May nalang na ipaharang ka. Para makapalit na sa mong diaper! Para makapalit ang diaper mo, layas! Shoo! Out! Out! I need to finish my tutorial para natay centavos musulod sa muka, Jod! Sige na! I need to finish my tutorial. Sige na, layas na. O, layas. Ate! Get your brother, be. Sige na, I'm almost finished na. Sige na, shoo. Don't do that to me. Okay. Sige na. Good boy. Alright, I won't be long. Alright, my love, let's go back to the business, my love. Okay, asa nagalit na dapit ato?